Hello! For today's video, magpapalit tayo ng engine support DIY. Susubukan natin kung paano palitan yung engine support. Nakabili kami sa engine support, engine support for Nissan Sunny 24. So then, let's see, let's try, and let's have fun. Tatanggalin natin yung anong tawag dito. Hindi kami mekaniko pero itatry namin maging mekaniko. DIY. Nagtitipid kasi kami, ayaw namin mataga. Ayaw namin mataga sa mekaniko. Ayan. So habang nilulusen up natin to, ito hindi na siya pang-pin. Diyan. Kaya talang papalit ng engine support kasi masyado nang ma-vibrate. Ayaw natin na lumala. So habang maaga pa, natin, agapan na natin. Nakaangat ka ditan kuya? Ha? Nakapakan? Nakaangat kan? Okay. Yun guys, medyo mahirap kasi hindi naman talaga kami mekaniko eh. Yung mga gamit namin is ano lang to, mga basic tools lang, pero we will give our best. Sige, yan. Pakita mo na. Guys. Oh! Finally. Kaya ba yan hanggang pagkagamit ko bukas yan, di ba?
Ito yung mga struggle na na-encounter mo pagka nag-install ka ng mga pero okay lang kasi church to experience. Ayan. Ayan. Ganun lang pala kabilis mag-install. Malaki. Timang wala lang ba yan? Basic guys kasi nung nagpalit kami ng belt, inabot kami ng 4 hours. Shout out kay Doc Chris. Easy Works Garage. At kay Jeep Doctor. Sino ka? Si Beshi Doctor. Up! Yan lang siya dun sa dito sa engine, part ng engine. Yan lang, iangat lang yan and then yun na yan. Hingin natin yung shock, yung jock. Ayun guys, bawas yung medyo nabawasan yung vibration niya. Hello guys, subscribe na kayo. Subscribe na kayo. Subscribe na kayo. Kung paano how to fix the what we call this engine support. Mga DIYs. Mga DIYs if you want to Learn more. to do it yourself, then you know how to do it by yourself.